Magandang araw po sa inyong lahat. Ang kwento na ito ay ipagpatuloy natin ang karanasan ni Gina. Hindi niya alam noon kung ano ang kanyang gagawin. Iyak siya noon ng iyak hanggang sa nakaisip siya ng paraan. Habang nasa baba pa ang nilalang, ay dahan-dahan nagtungo si Gina sa bintana. Subalit natatakot siya dahil baka mabalian siya ng buto dahil sa sobrang taas. Maya-maya pa, noong pakbang na sana ito, ay meron na naman siyang naririnig na mga yapak patungo sa kanyang kwarto. Kung kaya't mabilis itong tumalon sa kanyang kama. Sakto naman ang pagbukas ng pinto ay nakapwesto na si Gina. Habang nararamdaman niya na may tao sa loob, ay pinikit na lang niya ang kanyang mga mata. Dahil tila ba nagbabantay ito sa kanya. Dahil ilang minuto na ang nakalipas, ngunit hindi pa rin ito umalis. At hindi nagtagal, ay hindi na malaya ni Gina na nakatulog na pala siya. Nagising na lang ito, mga bandang 5:00 na ng umaga. Habang tahimik pa sa paligid, ay dahan-dahan niyang binuksan ang pinto para lumabas ng kwarto. Humahakbang si Gina ng padahan-dahan para hindi siya maririnig. Hanggang sa nakarating siya sa may salas at nakita niya ang malaking pinto papalabas ng bahay. Tuwang-tuwa pa si Gina noon. Subalit ang hindi niya alam ay kanina pang may nakasunod sa kanya. Nagulat na lang ito nang may biglang nagsasalita sa kanyang likuran. Gina, saan ka pupunta? Umika pa ng matandang babae. Gusto ko lang sanang magpahangin, Manang. Nauutal na sagot ni Gina. O siya, sige. Magsimula ka ng maglinis. Dahil mamaya, ay meron tayong mga bisita. Wika pa ng matandang babae at sabay talikod sa kanya. Noong mga oras na yun, ay wala nang nagawa si Gina, kundi sundin na lamang ang inutos ng matanda. Iniisip na lang niya na makahanap pa siya ng ibang paraan para makatakas doon. Patuloy pa rin siyang nagpapanggap na wala siyang alam tungkol sa pamilya na iyon. Pagkatapos niyang maglinis, ay agad naman siyang inutusan ng matanda na umakyat na sa taas. Dahil siya na lang daw ang bahala na magluto para sa kanilang agahan. Agad namang sumunod si Gina at pumasok sa kanyang kwarto. Habang napatingin si Gina sa bintana, ay hindi niya lubos akalain na umaga na pala dahil sa mga malalaking puno na nakapaligid sa kanilang bahay. Makalipas pa ang ilang minuto, ay tinatawag na siya ng matanda para mag-agahan. Sakto naman dahil nagugutom na rin siya. At noong pagdating niya sa mesa, ay bumungad sa kanya ang iba't ibang klase ng ulam na sa ibabaw ng mesa. At lahat ng ulam doon ay yari sa karne. Ang dami naman ito, parang may fiesta. At ang bilis naman niyang nakapagluto. Sigurado ako, ibang karne ang ginamit nila. Uwi ka pa noon sa kanyang sarili. O Gina, bakit nakatitig ka lang? Kumain ka na. Pasensya na po kayo, Manang. Hindi po ako kumain ng karne. Meron po ba kayong gulay? Naku Gina, wala kaming ganyan. Kung ano ang nasa mesa, yan ang kakainin mo. Palit ng sabi ng matanda. Kahit gutom na ito, ngunit hindi pa rin siya kumakain. Naghahanap na lang siya ng ibang paraan pantawid sa kanyang gutom. Buti na lang ay nakahanap siya ng biskit at dali-dali na itong kinain. Sakto naman ang pagbalik ng matanda sa kusina. Kumuha lang siya ng kunti at agad namang tinapon para hindi mahalata ng matanda na hindi siya kumain. At maya-maya pa
ay inutusan siya ng matanda para magwalis sa kanilang bakuran. Iniisip niya noon na iyon na ang kanyang hinihintay para makatakas sa bahay na iyon. Subalit naalala niya ang sinabi ng babae kahapon na bawal siyang lumabas ng bahay. Nagtataka siya nun sa matanda kung bakit siya pinalabas. Kung kaya't dahil doon ay nagkaroon siya ng pag-asa na makatakas. Habang nagwawalis ito ay may nakita siyang malaking kahoy, kung kaya't agad niya itong dinampot at napailing-iling sa paligid. At nung wala siyang nakitang nakabantay sa kanya ay agad itong pumalipas ng takbo. Subalit patibong lang pala ito sa matanda. Hindi pa man siya nakalayo ay may humarang na sa kanyang dinadaanan. At saan ka naman pupunta? Tumatakas ka? Hindi ka na makakatakas rito. Matulad ka sa iba. Sinasabi ko na nga ba na may alam ka na. Wika pa ng matandang babae kay Gina. Subalit walang ano-ano ay agad niya itong hinampas sa ulo. At dahil doon ay umaangil sa sakit ang matanda at mabilis na hinahabol si Gina. Hindi tumigil si Gina sa kanyang pagtakbo hanggang sa nakalayo ito. Subalit nararamdaman niya na may humahabol sa kanyang mga ibon. Subalit nung nakalabas na siya sa talahiban, ay sa wakas ay nasinaga na siya ng araw. Kaya't dahil doon, ay hindi niya na nararamdaman na hinahabol pa siya ng nilalang. Subalit may nakikita siyang magandang babae na hindi kalayuan sa kanya. At unti-unti itong lumapit sa kanya. Naisip ni Gina na baka iyon ang matanda kanina dahil magkakayahan ang aswang na magpalit ng anyong. Kung kaya't nagpatuloy ito sa kanyang pagtakbo hanggang sa makalabas na siya sa baryo na iyon. Meron na siyang nakikitang mga bahay at maraming mga tao at hindi niya nakikita ang babae. Pagkatapos nun ay agad siyang umuwi sa kanilang bahay at sinabi niya sa kanyang mga magulang tungkol sa nangyari sa kanya. Nagagalit ito, subalit hindi na nila pinaalam sa iba pang mga tao dahil baka yun lang ang dahilan nang magkaroon ng kaguluhan sa kanilang baryo. Naghahanda na lang sila dahil baka bumalik ang mga nilalang na iyon. Hanggang dito na lang muna ang aking kwento, Miss Selena. Lubos na gumagalang, Gina.